Hello mga ka-smile. Ayan, so day off na naman tayo at ako'y nagagayak So hindi ko malaman kung anong isusuot ko ngayon kasi masama ang panahon sa labas. Ayan sobrang sama. Ayan, so anong oras na? Samahan niya akong ayusin yung aking bike. Ayusin ko muna yung bike ko. Para ayan, dire-diretso tayo mamaya pag-alis. I was there when needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take it for a ride, let me take it off your mind, cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move when I I get so tired of making me take it. It's all about you, cause yeah, I let you in on my life. Tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body, don't need your feedback. I know it makes sense, don't know I play pretend. I guess I see it. I was there when needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take it for a ride, let me take it off your mind, cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move when I get so tired of making me take a night, thinking it's all that I do, cause yeah, I let you show me, let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body, don't need your feedback. I know it makes sense, don't know I play pretend. I guess I see it. I was there when needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take it for a ride. Ayan, so day off time na naman mga ka-smile. Ayan, so samahan niyo akong makipagpatintero ngayon sa highway ngayon. Daladaan natin sa Namer Road kasi napansin ko mga ka-smile na masama yung panahon. Sobrang lakas ng hangin sa labas. So tingnan nga natin kung gaano kalakas yung hangin. Kaya mag-highway tayo. Hindi tayo pwedeng mag-bike doon sa tabing dagat at mahirap niya. So, kailangan natin mag-ingat mga ka-smile. Hala. Ayan nga at masama ang panahon ngayon. Ayan, so hello mga ka-smile. Panibagong tawag dito challenge ngayon. So maaga pa, anong oras ngayon ay 4:26 na ng hapon ngayon dito sa Israel, at sa gantong oras ay Shabbat na. So sad to say mga ka-smile, kailangan natin makipagpatintero ngayon dito sa highway kasi masama ang panahon doon sa tabing dagat, so hindi ako makakadaan, so walang choice kundi dito ako dumaan sa highway. So tara na, at ayan, samahan nyo akong may pagpatintero dito sa mga sasakyan. So ang dami pong sasakyan ngayon kasi medyo maaga pa. At ang kinakatakot ko mga kasmahit ay hindi masyado mabilis ang ating bike sa dito kasi pag nasa highway ka kailangan mabilis yung bike mo. So ako dito ay 37.7 pa lang ang takbo ko. Ayan, so ang bagal.
napaka-busy way na nadaan dito na highway. So ayun nga, may Pilipino tayo nakikita na ayun, dito ko nagsiyan. At magde-day off siya. Ayun, maghihintay lang siya ng gusto na nga ako dumaan. At mahina ang bike natin, yun ang problema. Tapos ay namamatay pa. Ayan. So hindi ko tuloy ma-overtaken itong Shirut kasi nga mga kasmel ay nagkakaproblema itong bike ko, biglang tumitigil. Ayan. So matatagalan tayo ngayon dito. Dati na ipagpatentero ako ngayon. Nawalan ako ng confidence. Ano? Patigil-tigil tayo mga kasmel kasi nga, ayan, nagkakaroon ng problema ang aking bike. Ay. So paano tayo makakapag-patentero nito kung ganito ang kalagayan ng bike ko? Bigla na lang siyang tumitigil. Parang may naglulus dun sa sasian ng bike ko. Sa may ng battery. Yan, go na. At malakas ang loob pa rin natin. Ayan, so dito tayo sa pinaka-highway mga kasmile. Kailangan natin tabing-tabi. Kasi ang bagal ng bike natin, 35.1 km per hour. Buti na lang at wala masyado ngayong mga bumabiyahe. Kasi nga sabas na, pakunti na lang pakunti yung mga sasakyan. At doon na sa may tabing dagat, marami talaga ngayon. Ayan, mga kasmile. Ay, buti na lang. So, ayan. So, Shabat na. Medyo malinis na ang kalsada dito. Buti na lang. Wala akong masyadong mga kasabayan ngayon mga kasmile. Kasi nga ay tumitigil yung bike ko. Dito tayo sa may yan, go. Dito tayo sa safe area sa may bike lane. Biglang titigil yung bike ko. Biglang tumigil kanina. So yun ang mahirap ko dito kung din ako sa highway. Ayan, so dito na ako sa may Israeli Mall mga kasmay. Mananabi tayo ngayon. Ito ako dadaan sa tabi. Ayan, so nanabi tayo ngayon. Hindi natin kaya makipagpa-adentero ngayon at biglang namamatay yung makina ng bike ko mga kasmay. Andito na. Nasamantalang tumigil muna tayo dito. Ito yung Israeli Mall na pinagmamalaki. So konting tigil-tigil muna tayo dito. Ayan, so yung pinakamalaking famous na mall dito sa Israel. Ayan, Israeli Mall. Ayan. So marami dito magandang pasyalan mga kasmay. Tayo ay extra muna. Future.
diretso na tayo sa gusto ko sanang masyal pa mga kasmile at i-tour ko kayo dito sa lugar dito. Ayan, so itong mga nakikita nyo ay mga ang tawag dyan ay waiting area, no? Ayan, bus stop yung mga yan. So yung mga number dyan nakalagay at hanapin mo yung number ng bus mo na kailangan mong sakyan at doon ka maghihintay sa bus station na yan o sa tinatawag dito takanan. Ayan, so akala ko puro highway na dadaanin natin. Ayan, so ganyan kadami mga kasmile, mga ayan, sabat pa yan, lalo na kung di sabat. At ayan, umamaybay tayo ngayon. Iayabangan ako ni Kuya ngayon. Yung grabe talaga hangin mga kasmay at nakakatakot yung biyahe. Baka ako'y matumba, andito mawag din ako sa highway. Tapos natigil pa yung bike natin. Grabe challenging nito mga kasmay. Tawid tayo dito sa gilid kasi tatawid tayo dun sa kabila mamaya. So, ginagawa pa yung area na ito mga kasmay, itong lugar na ito. Ayun. At green pa. Ay, buti hindi ako namamatay ng makina ngayon. Ano ang nangyayari sa bike ko mga kasmay. Kailangan natin tumabi. Ayan, so dito, yun naman, pag Shabbat, pwedeng dumaan talaga dito sa highway dito, Medyo natakot lang ako kanina kasi biglang namatay yung makina ko. At yun nga, namamatay-matay na siya. Ilang beses na ako namatay ng makina na full charge naman siya. Ayan. Wala naman. Ingat tayo mga kasmile. Yan. Pag ordinary days, hindi natin kakayanin itong dumaan mga kasmile sa lugar na to. Kasi, ayan, ang dulas nito, yung mga graba. Ang lakas ng loob natin mga kasmile na tayo dayuhan. Andito tayo sa Israel ngayon, sa highway. At tayo nakipagpatentero, Ayan, so shout out sa akin idol na si Red for Speed. Ayan. At ayan, sa mga, ayan, so may bago akong nakilala na isang vlogger na nandiyan sa Jerusalem. Ayan, so napaka-humble ng vlogger na to.
buhayin. Ayan, namatay. Andito pa man tayo sa may gitna ng highway. Ayan. So, hindi magandang daan dito kasi ito yung napaka-busy way. Parang tinatapal-tapalan na lang itong mga daan dito. Ayan, medyo inabot tayo ng pula. Kailangan natin tumigil. Pero naka-green pa. Ay, tumigil. Tumigil tayo. Makasmile. Palampasin lang natin to. Ayan. So, talagang pagdating ng Friday, mga kasmalay, lumilinis ang highway ng Israel. Kasi nga, Shabbat. So, mga private car, shirut na lang ang makikita nyo sa daan. So, talagang bihirang-bihira na lang yung bus na makikita nyo. Ayan na nga ako. Talagang namamatay ang aking bike. At kailangan kong itong ipaayos. Ayan, so may bus pa ngayon mga kasmile ko yun. Pero last trip na yan. Ayan na nga po. Talaga ang bike ko ay malapit na tayo. Nandito na ako sa police station. Ano ang aking dapat gawin? Buti malapit na tayo mga kasmile sa aking flat. Talagang dumidire-diretso ang pagpatay ng makina nito. Kailangan ko na itong ipagawa. Kailangan natin tumigil. Pero palampasin lang natin to. Ayan. Ready on the go na talaga tayo kahit sa red. Huwag ka nang mamatay, please. Oh, mga kasmile. Anong nangyayari sa bike ko? What happened to my bike? Buti malapit na tayo sa Katana. Ayan. Ayan, mahirap dito at marami ditong lusutan. Dito mahirap basta-basta na lang tumawid. Ayan si Kuya. Walang katakot-takot. Ay, hindi tayo nakapagpatintero ngayon mga kasmile. May problema ang ating bike. Ayan. Ako tumitigil talaga siya. Andito na ako sa ahon. Ito po. Aberya to. Talagang ano kayang dapat kong gawin dito sa bike ko mga kasmile? Ang hirap. Nag-a-ako man din ay itong aking service. Kailangan natin ipaayos. Ayan, so dito na tayo sa may Dragon. At marami na dito mga Pilipino. Day of time mga kasmile.
buhay ko rin mga